Ta-da! Manila, balik na ko dito, trabaho. Ilang po, sagot lumahan, na may blawat kanunay. Good morning. So today is July 24. Okay, July 24 guys. And papunta ako ngayon ng barangay kasi magpo-process ako ng mga papers na kailangan sa pagbiyahe ko papuntang Maynila. Tapos pupunta kami ng munisipyo, health office or city health office. Ayun, ipo-process namin ngayon. Today is Friday. Sana may matapos kami. Pero yung sa medical certification ko, to prove that I am healthy and I am COVID-free when traveling, siguro mga Thursday next week na namin ipaprocess para fresh pa yung certification pagdating ng Maynila. So, ayan, samahan niyo lang kami today. So, tayo ngayon mga skid. So, ayan guys. So, dito ako ngayon sa barangay hall ng Alcoy, ang lungsod. Kasi nawawala yung quarantine pass ko. Tada! Ayan. Tapos nakuha ko na din yung certification from the barangay. Stating din na dito ako naka-quarantine since March 21, 2020. Yes. Let's go, bro. Ayan guys, nakamask talaga tayo. Tapos, I am using this air purifier from Dr. Clean. This cleanses the air around me. Diba? Sabi nga nila, better OA than sorry. Diba? Hey guys, so ayan, nandito na ako ulit sa bahay. Bumalik ako kasi kailangan may medical certificate muna ako bago ako pumunta ng munisipyo and then to PNP for them to give me parang certification na pwede ako mag-travel to Manila. Kailangan yung medical certificate kasi kailangan ng photocopy ng munisipyo. Tapos, nagtanong naman ako kung madali lang ba yung pagpaprocess. Yung reason kung bakit hindi muna ako kumuha ng medical certificate ngayon, kasi today is July 24 pa, Friday. Tapos, yung flight ko is on August 1. Medyo malayo pa. 1 week pa yung agwat. 1 week and 1 day pa yung agwat. So, gusto ko magpa-medical ako closer to August 1 na. So, most likely, Wednesday or Thursday ako pupunta ng City Health para kumuha ng medical certificate bago akong pumunta ng munisipyo tapos sa PNP. So, ayun. Madali lang naman yan. 1 day kaya ko na yung i-achieve. So, ayan. Update ko na lang kayo guys sa mga kaganapan. Hey guys. So, update lang. Today is already Monday, July 27 and my flight is on August 1, which is Saturday. And tomorrow, today, ang in-accomplish ko ng lahat ng mga papeles na sinend ko through email ang lahat. Sinend ng magiging landlady ko and the management ng condo na titirhan ko. Sobrang daming ganap ngayon. Sobrang dami kong kinausap na tao. Kasi nasa-stress ako. And shoutout din pala sa kababata ko na si Gucci na nandun ngayon sa Maynila din. Siya yung nag-check talaga, nag-ocular talaga ng pagsistayhan kong unit. Thank you so much, Gucci, for helping me. And yeah, so ayun, may napili na ako guys. Yun, and I'm so grateful din sa owner kasi she is also looking for someone who can really take care of her unit, which is very understandable kasi gusto niya yung tenant na hindi daw makalat or marunong mag-alaga
ng bahay. So, and soon, itutour ko din kayo doon. But that would be on a different vlog. But for now, eto muna, update lang sa mga pinaggagawa ko. So, ayun, bukas, di ba sinabi ko na pupunta ako ng City Health Office or yung RH Rural Health Unit dito sa Alcoy now. Kung saan pwede akong kumuha ng medical certificate. I'll have myself checked as well. Magpapa-rapid test din ako. Pero, yun nga, walang rapid testing dito sa Alcoy. So, since Saturday yung flight ko, magiging maaga yung pagpunta ko ng city. So, Friday na ako pupunta ng syudad. Yes, mga C's and Ors. Para lang magpa-rapid test ako. Kasi, para din may mapakita ako dun sa condo na pagtitirhan ko, especially the management and the owner. Parang ano siya, supporting document din siya sa MedCert ko that I am really COVID-free. E-empake na ako. Titignan ko na yung mga dapat kong dalhin. And on Thursday kasi, siguro I will still have time to pack my things or to prepare all the things that I need to bring to Manila. Actually, hindi na madami. Yung ano ko na lang, mga kitchenwares, yung ibang clothes ko, and some shoes. Yun lang ang dadalhin ko. So, everything from my previous vlog na mga pinaship ko sa Maynila, yung mga furnitures, TV, washing machine, of course, hindi ko na yung dadalhin sa Maynila, mga seized. I looked for a unit na fully furnished na, ibig sabihin, nandun na po lahat ng mga kailangan ko. By Friday, I will be staying sa hotel nila Dave Kirante. I'm sure you know him. He is my on-screen partner. Since malapit lang sa airport yung hotel niya. And yeah, I will be staying the night there until my flight the next day. So yes, I'll update you guys sa mga kaganapan sa mga susunod na araw. Good night! Hey guys, so it's another day. Today is July 28, 2020 at yun na nga, kagaya ng sinabi ko kagabi, pupunta kami ngayon ng munisipyo, ay City Health para kumuha ng medical certificate, tapos sa munisipyo, tapos sa PNP para mabigyan nila ako ng permit or travel pass para makatawid ako sa lahat ng borders, every town dito sa southern part hanggang sa Lapu-Lapu. So ayun mga seized. Kasama ko na naman si Rambo. Ayan. Nagta-tricycle kami. Let's do this. Pilat 113/87. Normal na na? Ano ito ano? Break muna tayo guys. Kain muna tayo. Okay. Manukan! Breast part niya ate. Yay. Pa. Tinagtas lagi ng kanon. Alam mo yung ano nila, pahaba. Ito gaghang no? Tapos na ako dun sa munisipyo tsaka sa DOH. Ngayon naman, andito ako sa PNP. Bili lang kami ng kandila kasi punta namin yung cementerio ng lola ko. Ngayon, dahil babalik na ako ng Maynila, kapaalam lang ako. Mama.
Naulanan ako. So, take tayo ng 2 vitamins. 2 vitamin C kasi mga sis. Hindi ako pwede ng paracetamol. Tsaka, pain reliever. Allergic ako since 2nd year high school. Ang arte. Ha? Man na. Tapos na ako sa lahat ng requirements. Tito. Hi. Paella. Natatitahong pa, no? Kapatahan. Ako, he's cooking. Ko po magkajay. So, ito yung specialty ni Papa na paella. Sobrang sarap nito. One of the family's favorites. Sino nagluto? Ate Bigil. Si Ate Bigil nagluto, si Honey, tsaka si Malia nagluto. Meron tayo ditong cupcakes. Binigay lang sa akin ito ni Ate Apple. Tapos cake, in-upgrade niya to a bigger size. And then pepino with mayonnaise, shrimps, fried chicken, shrimps ulit, rice, gravy. Tapos bami and paella by Papa. Yay! Josh. Gimana? Guba na nisa? Guba na. Babe! May tao dali wala. Nasa de butang. Hoy! Ako. Asa man ikaw? Manila. Balik na ko dito. Trabaho. Ano sa ka man balik sa Pilipinas, sa dito sa Tibo? Hinaot unta Pasko. Kung po sa Diyos ngamahan, nga maiblawas kanunay. Bye! At, oh, aeroplano tay. Te, bigi, asa man te? Ato na ko te. Natulog pa? Oh, ingan na lang ha. Ato na ko. Amping mo dirite. Amping mo. Ato na ko. Bye-bye. Bye-bye ma. Hindi ako taguan dito ha. Oh, amping bo. Marina Bay Sands.
today is the day of my flight and I'm here at the Pocket Hotel dito sa Lapu-Lapu City, Cebu. So, it's already 9:48 and my flight is at 12:30. So, I mean 12:50. So, I need to be at the airport. Sobrang lapit lang naman ang airport. Tsaka nakapag-online check-in ako. So, punta na ako doon around 10:30 para save tayo mga C's. And right now, I'm about to take my vitamins. Kasi syempre, health is wealth. So, I bought this from Shopee. Parang siyang organizer for medicines. So, thank you, Dodo! Bye-bye! Good morning! Good morning kayo. Ano yung nani ako buhok? Oh, diba? Thank you, Dong! Bye-bye! It was clear and brisk. You could smell the bacon frying over an open fire. Above us loomed the majestic Rockies, being awakened by the warm, gentle fingers of morning sun. And we stood there, the two of us, side by side, and didn't speak. Say hi! Hello! Welcome back to Manila. Welcome, welcome. Thank you. On our way to the unit. So I just arrived here where I'll be staying. It feels really like I'm home because ikakwento ko na lang yan sa different vlog, but I'm really happy that I arrived safely and sobrang accommodating ng owner ng unit na to, si Miss Michelle Ang. Miss Michelle Ang, thank you so much, and also to Miss Raquel and her assistant for really helping me out sa lahat ng mga kailangan ko dito, lahat ng mga kailangan kong gawin at kailangan ko i-accomplish. So, ayun, sobrang convenient sa akin lahat, and thank you so much, Lord, for bringing me here safely. And to you guys who have been messaging me and telling me to take care of myself, ang kanuna, mag-ingat ka lagi. Hope to see you soon. Yes, I'll be seeing you soon, guys. And yun lang, that's it for this vlog. I hope you guys are safe and okay. Stay healthy. Bye! On that early October morning, the air was clear and brisk. You could smell the bacon frying over an open fire.